Tayong pagbabalik sa aking channel. Hello! Welcome back! Yung video natin ngayon ay magluto tayo ng kuhol. Magluluto tayo ng kuhol pero kailangan kong pupunta ng palengke para bibili ng kuhol. Kasi ang kuhol na yun ay nakukuha sa ilalim ng dagat. Kuhol ng dagat. Ayun. Ayan. Kaya samahan nyo ako guys. Magluto tayo ng kuhol sa aking paraan na pagluluto. Ayan, at wag nating kalimutan ng aking kaing. Ang maliit at cute kong kaing.